Hello mga kaimbento, good morning, good morning, good morning, good Good morning! Huwag niyong basta-basta itatapon ang mga tira niyong ulam, kagaya niyan, pritong isda at ulo ng hipon. Yung ulo ng hipon is pakukuluin natin para lumabas ang lasa nito. Then, ang pinirito nating isda, yan ay tirang isda lamang mga kaimbento. Hinimay-himay ko lang ng ganyan. Then, pag kumulo na ang ating ulo ng hipon, yung sabaw lang ang ating kukuhanin. Then, yan, sasalain natin sa ating salaan para hindi sumama ang kanyang mga shell-shell. Then, pigapigain piga, -piga inyo, sayang ang katas. O, di Aya Ayan, at nailagay na natin sa isang pan. Then, maglalagay naman tayo ngayon ng isang lata coconut ng coconut cream. Yan ay coconut cream, mga kaimbento. Meron din coconut milk at meron din coconut cream. Yung coconut cream kasi is parang kakanggata. Then, yan, hinalo-halo na natin. And, nilagyan ko rin siya ng dalawang kutsara ng ating bagoong. Yung palang tubig na nilagay ko sa pagpapakulo ng ating ulo ng hipon is 2 cups lang, mga kaimbento. Then, ang susunod naman natin ilalagay ngayon is ang ating hinimay-himay na isda. Yan yung tira ang isda mga kaimbento. Tinanggal lang natin sa tinik. Then nilagyan ko rin siya ng 4 cloves ng garlic. Pinitpit ko lang ng ganyan. At ang luya ay mga 3 thumbs lang. Then pinitpit ko lang din ang ganyan kagaya sa bawang. Then, naglagay din ako ng isang large onion. Hiniwa ko lang sa walong piraso. Yan. Ganyan lang kalalaki mga kaimbento. Hindi nyo na kailangan gawing mince-mince pa dahil pakukuluan natin yan ng mabuti at lalabas ang lasa niyan mga kaimbento. Yan. Kung nakikita nyo kumukulo na pag kumulo na ang ating gata saka natin ilalagay ang ating gabi. Ang ating daho ng gabi. Bali yung nabili kong dahon ng gabi is to na mga kaimbento. Sa isang plastic, kalahati lang ang aking iniluto kasi masyadong marami kukulangin ang aking gata pag iniluto kong lahat. And wag nating hahaluin. Hindi natin siya pwedeng haluin mga kaimbento. Pindot-pindot lang ng ganyan. Kasi pag hinalo nyo yan, nahilaw pa ang gabi. Ito ay kakate. O oh, ba diba? Yan ang sikreto. Kaya naman nagtataka kayo kung bakit makati ang niluto nyong laing. Then lagyan na rin natin siya ng ating pamintang durog. Ang pamintang durog ay depende na sa inyong panlasa. Then nilagyan ko rin siya ng isang pork cube. O oh, ba diba? Nor, baka naman. So sa pagkakataong ito, pag nakikita nyong luto na ang ating gabi, tsaka nyo lang sya, pwedeng haluin. Dyan, ay makapaninigurado kayong hindi nakakati ang inyong gabi. O, oh, diba? Then, pag iyan, tuyo na ang sabaw at medyo luto na ang ating gabi, ilalagay naman natin ang ating isa pang lata ng kakanggata, mga kaimbento. Kaya naman, hindi ko siya sinabay kanina para naman talagang maging creaming-creamy -creamy ang ating laing na gagawin. So, bali, ang nagamit natin dito sa ating laing ay dalawang latang malaki ng kakanggata or coconut cream. Pero, mas masarap yan, mga kaimbento, kung talagang natuloy nagata na gata, yung fresh na gata. Wala kasi ako makita rito bilihan ng fresh na gata. Kaya naman, ayan lang ang aking nagamit, ang coconut cream sa lata, o, di ba Then, para naman medyo maanghang-anghang ang ating laing, nilagyan ko siya ng dalawang siling labuyo. Alam nyo naman kami ni Habi ay mahilig sa maanghang. Pag maanghang ang aming pagkain, talaga namang marami kaming nakakain, o, di diba? Tignan nyo naman ang ganda ng pagkakaluto natin. At amoy na amoy ko ang gata, mga kaimbento, ang sarap. Then, nilagyan ko rin siya ng 2 tablespoons na white sugar pang balance yan mga kaimbenton pang balance ng lasa ng ating gagawing laing ngayon and masarap talaga pag medyo may nalalasahan kayong konting tamis dito sa ating laing talaga namang suwak na suwak sa panglasang Pinoy o oh, diba gusto niya naman na ganyan na medyo creamy is okay na yan. Ako kasi gusto ko sa laing is yung medyo tuyo-tuyo na siya at nagmamantika. Pero pag gata sa lata talaga ang ating ginagamit, hindi talaga siya nagmamantika mga kaimbento. Kaya naman nasasabi ko sa inyo na iba talaga ang kakang gata. Yung original na gata. Yung fresh na gata. O ba diba? Original din naman yung nasa lata pero mas maganda talaga yung fresh na gata. O ba diba? Ang daldal -dal ng lola nyo. Ang dami ng sinabi. Sa mga hindi pa po nakakapag-follow, please follow, like, and share. Love you.